Lang man nakatiro tuwid na Fudail bin Iyad, man waqara sahiba bid'ah faqad a'anahu ala hadmil Islam. Mata-matang tigyan na sa tawar respetuan niyan sa tao aging galbag sa bid'ah, nakiyatabangan niyan sa kapagpagaraguntungan niyan sa agama Allah subhanahu wa ta'ala. Siko'y kaduang kaya panutulong na yapitiro yan, man ahabba sahiba bid'atin harajat nurul Islami min qalbihi. Sa tao, akababayaan niyan, respetuan niyan, sila-silaan niyan, ang kapatawading galbag sa bid'ah. Ayaw pagpanulong yan, nasusurang ang panduan wa Allah, nagupanduan wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na miyapapasusin daw uparati sa puso iyan. No, pamakagyan na ni kabaya kapagari ko manghulaw lang na, pananamakon doon. Nasakitan mo yan, na yung pananalo-tano sa ikos sa lagaw doon sa lagaw, na si tanong mag-isa-isa sa kaya panduan wa Allah, si tanong ni mag-isa-isa kupukan, si tanong ni mag-isa-isa kusunat wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kagyan na niya pagtagumpiya tanong, ulit tanong ng hulaw lang na nagtado na pagtagumpiya sa taman sa pagkataman, la tasluha hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Di din na pagtagumpiyaan kay niya umat inun tabu na si ikukit akyat tagumpiyaw mga sahaba hago sa mga tabi'in agito so kini paninindig niran na kini-implement niran ko pangitaban ahni betadu Allah hago panduan ahni betadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.